So, hello, hello guys! Welcome back again sa aking channel and yes, it's me again, ang inyong nag-iisang Ilocanong vlogger. And for today's video, mm, tuturuan ko na naman kayo ng isang napakadali, napakasimple, at higit sa lahat, napakamurang recipe. <laughs> yes guys, mura lang siya. So, before tayo mag-proceed, please click the subscribe button down below and click the not notification bell para lagi kayong updated sa ganap sa vlog ko. So without further ado, tara, let's go! And yes guys, alam nyo ba na pwede, pwede kayong gumawa ng mozzarella cheese sa inyong mga bahay. Ang mozzarella cheese ay yung kumakain kayo ng pizza, yung cheese na na-stretch nung pinapakita sa commercial. Yun ang mozzarella cheese. At alam nyo ba na pwede, pwede kayong gumawa nun sa inyong mga sariling kusina? At napakadalit, napaka-easy lang. Napaka-easy lang, guys. So, ayan. Yan ang ating gagawin sa araw na ito. So ayan guys, so ang kailangan lang natin, suka, ayan, yes, suka, white vinegar at dalawang pack ng sakto na milk powder, yung full cream powder guys. And yes, so ayan, alam ko excited na kayo so let's go, Tara! So ayan guys, ang first step, kailangan natin maglagay ng maligamgam na tubig. Ayan, nainit ko na siya kanina. So dapat maligamgam lang, hindi yung kumukulong tubig. So ayan mga siguro, mga 2 cups. Ayan, mga 2 cups na maligamgam na tubig. Ayan. So, after natin maglagay ng maladyam gam na tubig, ayan, lagay na natin ang dalawang pakete ng gatas. Ayan. Make sure, guys, na full cream milk yung binili nyo. Ayan. Hindi pala ito pwede sa mga ebuff na gatas. Yung fresh milk, pwede pwede, guys. Pero yung ebuff, hindi po siya pwede. Dapat full cream milk po na gatas. Ayan. Lagay na natin yung dalawang pack. Yung sakto pack ng nagatas para mas mura asma para mas afford natin. So ayan. Make sure na lagay lahat para di sayang dahil mahal ang pera ngayon, guys. Yan. Then guys, haluin natin to make sure na walang uh, lumps o walang buo-buo. Dapat well, uh, dapat matunaw siya ng maigi guys. Since uh, maligamgam naman yung tubig, uh, madali lang siyang matunaw guys. So, istir stir lang siya. I-stir nyo lang ng mga siguro, depende na sa inyo guys kung feeling nyo na natunaw na yung gatas okay na guys so ayan stir nyo lang siya guys hanggang matunaw lahat ng gatas na nilagay natin so ayan so, Ayan, pasensya na po maingay dahil po ito lang po ang nahanap pong panghalo So, tara. So, after nating mahalo, isalang na natin yung mixture sa kalan into low, low, low fire lang, guys. Ayan. Low fire lang. At huwag itong hayaang kumulo. Then, after that, talaga na tayo ng 2 tablespoon ng white vinegar. Ayan. Ayan. Then, after that, ihalo na lang natin, guys. Make sure na naka-low fire lang siya. And, hantayin natin mag-form yung mga mag-curd sya. Ayan sya guys. O, namumuo-muo na sya. So, continue mixing lang. Ayan. So, yung napapansin nyo guys. Ayan yung mga nabubuo-buo. Yan yung magiging cheese. So, mix lang natin hanggang mag-solidify sya guys. At pwede nang gawing pwede nang um, i-squeeze or pwede nang hangoin para maging mozzarella cheese so stir lang sya guys stir nyo lang sya ng stir ayan then stir nyo lang sya guys stir nyo lang sya ng mga 2 minutes siguro Ayan, na aking kagabit-bit ng video. <laughs> so, ayan. i nyo lang siya, guys. Make sure into low, low. Low fire lang siya, ha. Ayan. So, ayan. nag na siya, guys. O, oh, ayan. Namumuo-muo na siya. Ayan yung sasalain natin. At magiging mozzarella cheese. Ayan. So, ayan guys, strain na natin yung cheese curds na nakuha natin sa ginawa natin pinakulo natin na milk powder, ayan. So, ayan siya guys. Kailangan natin i-squeeze. But make sure guys, mag-ingat dahil mainit siya in fairness. Ayan. Squeeze lang natin guys. para matanggal yung tubig-tubig nya. So, ayan. So, ayan, guys. Squeeze lang natin. And make sure na malinis ang ating kamay. Ayan. And mainis sya, guys, in furnace. Ayan. Ayan. So, squeeze lang natin siya. Ayan. So, ayan guys. Kailangan natin lagyan ng um, one half teaspoon ng asin para lasa. So, ayan. So, dapat ihalo-halo mo muna yung asin para para magkaroon siya ng lasa guys so for now hindi pa siya shiny kagaya ng mga nabibili natin sa grocery dahil kailangan mo munang ibabad to sa mainit na tubig ng mga siguro 3 times 5 times ayon so ayan bali hinahalo ko lang guys yung yung asin para may lasa naman siya Let's go. Bali, nagpapainit na kami ng tubig para ibabad itong mozzarella, mozzarella cheese. So, ayan. So, ayan guys, na bali, soak na namin siya sa mainit na tubig ng at least three times. <coughs> Pero, mainit siya guys, kaya hindi ko siya hinahawakan. Hinaganong ko na lang siya ng spatula. Ayan. So, kung gusto nyo ng mas shiny pa yung appearance ng ating mozzarella cheese na homemade. Uh, pwede nyong ibabad pa sa tubig. Ayan. Mainit kasi guys. Mahirap mag-squeeze. Kaya, ito na lang ginagawa namin. Sa spatula na lang guys. So, ayan. So, maya-maya guys, iti-taste test natin. Nagawa tayo ng sandwich. So, ito na guys, yung end product ng ating um, homemade mozzarella cheese sa mga nag uh, sa mga tao diyan na hesitant na tikman masarap siya guys in fairness tinikman ko kanina so ayan so let's go so ayan guys ito ta na natin ayan so bale soft yung consistency niya guys para siyang cream cheese ayan kasi so, nga hindi ko masyadong na-squeeze yung water ayan so i-toast na lang natin guys so see ya so ayan guys <coughs> na, na, luto na namin. So, iti taste test na namin. Iti taste test. Iti taste test na namin ng aking pamangkin ng homemade mozzarella cheese na nagawa namin dalawa. So, ayan. Ayan sa guys. So, ayan din yung doggy. Ayan. So, iti taste. -taste. So, um Ang naman guys, masarap. <laughs> yung consistency, consistency lang niya guys, medyo basa yung sa amin kasi. Hindi namin nas, masyadong nasquiz kasi mainit. Mainit talaga. Ito na since gagamitin ko naman na, and consumable naman na siya, so, kaya rin na guys, masarap siya guys. Mm. So, masarap. Ayan, oh, masarap daw siya guys. Ayan. So, ayun guys. Kung sana na-squeeze pa namin ng bonggang-bongga, yung consistency, consistency sa siya, sana niya ay hindi medyo, hindi medyo basa. Kasi yung sa amin parang soft na siya, parang cream cheese na siya. Pero in fairness, masarap naman. Kaya siyang cream cheese din. <laughs> in fairness. Hindi nyo ma-achieve yung mozzarella cheese. Ma-achieve naman namin yung cream cheese. Ang um, masarap. Ayan. Okay guys. So, ayon. So, dito na po nagtatapos ang ating vlog. Ayan. Isa na namang vlog ang natapos. So, I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa vlog na ito. But, before that guys, before ako mag, before nyo i-off, please, paalala ko na naman ulit, click the subscribe button down below. Click nyo sa baba. Ayon guys dyan lang sa baba. And click nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa ganap sa vlog ko. And ayun, see you sa next vlog. Bye!